Yun. Pare, meron akong motor doon, yung kulay asul. Yun. Yun yung pinaka-budget meal ko doon, bro. Ayun. Worth 14,000. 40,000. Rosy Royal, pero goods pa. Ay, nakita ko yun yung nasa dulo. At saka napakaganda nito kasi pinaganda pa to ni G4 Sticker Works. So, bibigyan natin si Brad Jericho ng regalo! Yun! Grabe. Yung motor na asul na Rosy Royal sa likod, sa'yo na! Sa'yo na! Sa'yo na! Sa'yo na!